Ano yung kabel mo? Aray ko, tutot! Aray ko, ruko! Yan, kabel mo! Okay, paspasam. Okay, paspasam. Agasama mo yun. Okay, paspasam. Paspasam. Okay, pasam. Ang ka na paligat. Yan, matutok. Susot ki papayang kabel mo, ha? Ha? Kaya mo parigatin ka. Kaya mo sublik ka niyam? Haan. Manok kayo ka na. Ilang kayong gumagawa? Ha? Ilang kayo? Ha? Ilang kayo? Uy! Nagato kami, Apo! Ay, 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 ay. Marami kayo. Magigadong. Marunong ka mag-Tagalog? Ha? Marunong ka mag-Tagalog? Sige. Sige, listen mo. Tatlo kayo ako. Basta di mo nalang niya ganahin. Tatlo kayo ngayon. Bakit? Taga saan ka ba? Taga-panugturas ako. Sige, gamutin mo. Daya laod. Kaya lang! Ha? Ha? Kaya lang! Sige, gamutin mo. Gamutin mo. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo, ha? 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 Sige. Bilisan mo. Alisin mo lahat yung nilagay mo. Buong katawan niya. Kati yan? Kati yung nilagay mo? Ha? Sige, tanggalin mo lahat ng kati yan nilagay mo, ha? Pagpagin mo lahat. Ha? Kaya mo ito. Kaya mo itong ihip ko sa'yo. Kapin anong tagagasam? Mainit pala. Mainit pala. Mainit pala. Sabi ano na? Kaano-ano mo ito? Ipag na? Wala! Sigurado ka wala. Sige, gusto mo lahat. Sabi mo ipag na. Alisin mo na yan, ha? Bilisan mo, sige! Paglusan mo! Demonyo ka. Ipag na ako. Alisin mo na lahat yung nilagay mo, ha? Kaboy sa mga. Magtanda ka sa ginagawa mo. Bilisan mo. Nakikita po ninyo ito. Like and share po, Maestro Israel. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Alisin mo na yan, ha? Simula ngayon, ha? Huwag ka nang babalik, ha? Tanggalin mo lang yung nilagay mong kate. Bakit ginagawa mo ng ganito? Mabisita kami! Mabisita! Mabisit ka! Wala po mabisita. Nagregot yung tsura mo na mabisit ka. Nya, bakit ka? Okay. Sige. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan, ha? Yung anak niya, hindi mo kinargaan! Ha? Hindi mo kinargaan yung anak niya! Kinargaat na dyan, kinargaat! Kinaga mo pa yung anak niya? Yung nasa abroad? Demonyo ka. Hindi ka naawa. Bakit ka naingit ng gusto? Nabibisit ka lang, naingit ka na. Ha? Pagputay ka. Okay, kautin mo! Kung sino ka man, demonyo ka. Alisin mo na, ha? Kung sino ka man nasa mga espiritu, umalis ka sa katawan niya, ha? Okay, bilisan mo! Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo kung sino ka man, ha? Bilisan mo, tanggalin mo lahat. Ito, kaya mo? Hindi mo kaya. Mainit pala. Susunugin kita pag hindi mo tinanggalan. Aminan ako. Ikatupon. Demonyo kayo.
Mga lason kayo sa buhay. Hindi kayo naaawa sa mga tao. Matakot kayo sa Diyos na nagbigay ng buhay sa inyo. Ang Diyos nasa awa, ang Diyos nasa tao may gawa. Kaya matakot kayo sa ginagawa nyo. Hindi nyo alam na nakikitira lang tayo sa mundo. Bakit nagaganyan pa kayo? Okay, alisin mo! Kayo, ha? Paparusahan kita ngayon. Okay, tanggalin mo lang! Nalis mo na! Marami kaya tang linagay. Ha? Marami ka malinagay! Bulagam! Bulagan ka mo nga ta. Ha? Ha? Bulagan ka wa. Ba ganyan. Ha? Okay, sulat. Ikot iestalin mo kitining kupos-kupos niyo yung tuwam mo. Talong tuwam om, iisak sa tulutas, wisar pamaram sa susasog at saom. Enrebe sidatyam ibinimas minum ni Koryam tini pagkoyam alay. Hindi mo bayatan. Ha? Yay! Tanggalin mo lahat! Lahat! Hindi ka makakaalis dito hanggat hindi ko sinasabi pa. Ha? Sino pa tinikam ijay? Marami kang kinargaan. Hindi pa paiso. Wow! Wala! Iso na lang talaga takarkarurot mi iso na apo. Sige, pagmasam, gamutin mo! Di ka rubang Gamutin ngay. mo! Nakakarulog mo mot. Baka kinargaan mo pa si ano? Lana kung sino ka man, ha? Hindi. Yan ang pinangay ko ng pag-ministro. Yung anak niya. Yung asawa niya. Iso na lang. Pinka. Paiso. Yung totoo. Wala po. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Kaplitan ka di punto di pagi niya. Nagadito